Aileen eh. Bantang kalay. Magpa-edit na pagka. Ano yung gagamit si kang inita? Media. Puro kay Gabang Ali. Ano mas Carmelita. Sila na kay palit na magkasilanan sa suka. Nawagpus na nga mga nanawagpus mga public na hospital din managday. Aday. Ano mo dawat? Wow. Okay, wow. Aday. Ayan na ganina, trabaho ko sa Bangkana, masuk ko uli. Sabi ko dito daw, yan na. At may sa kuwan mo, sa Kidumi, sa kuwan, private. Kabras na po na sa kuwan, private sa Valencia na. Para magyang po ng kuwan, sa biro, sa Kidumi. Ayan na, humukti sa yan na matandog. Tapos pagkilanat sa supa, makalmaapuan kay Warman. Makalmaapuan kay taas mo na supa. Di mo sa kilanat kaya di mo sa makainom. Kung mo suka man, nanawag sila na eh. Dulu kamu tapi kerjaan. 35 o 28. Ano mga public nung di ba naman dawat? Mo nila. Tawag sa ubay, tawag sa kandihay, Medicare. Ako di sinabi, ako di Valencia. Ganun mo sabi na. Kung dawat galagar. Ako di hindi ka puno ko. Puno des kuan. Dito may Valencia na ako. Puno pwede ako si Mana. Ya, puno ulit siya. Valencia ko hindi ko, hindi yan ko di ka sa supa. Di man lisod man sa di man makaistorya kung sa gibati. Di kayo ni? Oh, makulat na lang magngana siya. Kaya din siya makasulti. Kay Isa may yung gabi sa KWD man siya. kita basa magiging Ma'am. Na. Hindi naman siya ganihang mamatay na magkaku. Hindi bati ron. Nakulo si ma'am, ito ba gabi? Sa magpunta na kang ma'am na. Isa niya hindi bati ka ron. Di? Suli gibati. Saka na kang ma'am. Na. Tambah lang ma'am. Ano di katupukan? Yan na. Day. Di. Yan na. Siya magibati. Kapoy ka? Gutom ka? Hindi ka undan eh. Kami ka nali. Hapon. Ganun mo di lagi na. 1960 te. Normal na rin kami ka na. Wala na yun. Ang lagi Ano may last nag-i-call na eh. Istanbul eh. Ay, 11:30 ba yung timpra? Hindi gusto para ko. Pinakabi? Diyan ko kayo sila katong na Kaya magdala. saan sila suka? Ganyan ang pagkara. Ano yung gibot ko mo? Ako yung Wala na ko na yung mga galibangan na ilin. Halibangan naman sa halibangan ng dara. Halibangan ka? Hindi ito tayo. Wala dyan mo ka na. Dapat di mo yan na? Sakit mo? Sakit ba? Kung di kilabong na yung doktor, ano yung makabawas tambaran ka? Makagal ka, wala rin yung tabang yun. Kaya
Yung to sakit na, mararamdaman to kuan. Kakagumigas. Wala naman tabong man yung mata. Hindi naman katanaw. Kasuway naman ka, di ba? Oras ko tayo. Bukan mo. Eh, di katanaw pa yung mata. Ito naman. Yung nagmamamang ang bawang natin. Ano, mga suka. Sino ka magsuka? Kaya nakas taga-balon siya mo? Ay, nasa doktor sa Valencia, nakakaya Sa naman may, tayo. sa may, kuan. Limon to. Walang ginadis na to. Limon. Pura tipit. Ano to dyan sa mga? Ano to dyan sa tabi? Ang pusa naman din. Okay. Na, para mato na kabe. Doon na yung suka. Sabi naman. Ano? Mana? Ha? Yung pareha ka magbatang kaswabis na, di mo yung sinusal kain. Apa, yung suka na. Oo. Kapto kayo nadugay to. Pwede balibaran man to. Nadugay to, naguli na naman to na magbahay. Duli. Kaya abutan na pinakard na to. Hindi na pwede allergic ang antibiotic. Hindi man to. Sakit na kayo naman? Murag pinaka-umigas. Ano, hindi ko siya. Makulat na siya. Hindi mo gabi, kaya ka to na. Ito, talo yan na. Gamay. Aray. Sige dito. Aray. Sakit? Abi. Wala na. Buti na mo lang. Ano yung tigay dyan? Swatan. Ito ako na ha. Swatan man, swatan. Nabiyo. Adyo ko na ha. Adyo ko ta ha. Ano pa pa? Nabi jenis yung luwa mo dito. Yung tusok ka dito. Anda na ni mo mata. Parang nagsisigil ka po. Nakaprosin na bansa na. Pagdaod naman ng abang burger, prosin say kung di mahali, di balik. Say, Kaya na may nakalibang. ano isang ihi. Hindi mo libo, hindi mo sila di. Kapila mo ni sa bananas juice. Basta ito. Nainom dato pila na kamasa. Wak mo. Papasakad pag distros. Ito. Di ba nito yung nagtuan? Nagtuan pa man. Typhoid li. Typhoid. Tanaw mo to. Sila na naman ang antibiotic. Mga sila sa buwan. Wala sa video na. Duduk sa talpam sa bro. Babaw. A few moments later. Madung buntag, Domingo, Rizaliana. Morning, Day. Salamat ni karon buntag sa Jo kay nagpaabot isang makalibang. Salamat di pinakalibang na ako anak dyan dagway na hawan-hawanan na. Kami sa inahandi na problema na dyan inahan na wala na di na tao. Wala na ko dati Nagwakwak kahagard. Nagwakwak ka sa mama pero laban gyapon mi. Di na ka na panudlay guys. Nagwakwak mulupad na, kalilupad na. Pabitan na kayo lang na dati sa na, siya nangilin na. Ako nailahan ko nung kumakawakwak. Pero salamat Ginoo. Gyapon ni asagdi. Ug labi na katong mga
subaybay sa among vlog, labi na katong mga malumong kasing-kasing nga naluoy ni Aliana kay bawa na mo kinsa mo. Daghang salamat. Bisan pag naningon nga nganong nagbalik-balik si Aliana, napaganiha siguro si Zay kuan sa isang ginawaan. Pero salamat na kay karon kalibang na si Zay. Kuan na lang na askin na. Mo tinakadawat ni Jabong nga nagsuka-suka kay gabi ni suka kay wa man day makawas out gahapon. Diyan, si Za og fried chicken ko no sa McDo. Daday. Mupalit diyang mamag fried chicken sa McDo ron. Nalipay na kay paklapan ko no kay fried chicken sa McDo. O, salamat sa katong mga malumong kasing-kasing kay bawa na magpinsan na mo madam. Kan salamat sa inyong maadyo na mo sa mong pamilya bisag sa kahanganan nato ng ila-ila. Itit ninjo og kapamilya kay bawa na magpinsan na mo amping kanunay og salamat. I love you ninjo diha di na mo hingandan kay bawa na magpinsan na mo nagdagway na niya na palihan na nagdagway kalupad Umpay, nagmagdo mo manaylin. Umpay nagmakdo si Mama Hilin ron o si Mama Ali ron dani rata Birthday ang mamanaylin. so pati si Mama pareha man tag-birthday ginto do birthday ko nung Mama ang birthday si mong Mama September 21 September 21 naylin. o agi mo September 26 agaho September 21 Today, makawan sa kakaon. Asa ko palit ka rice o dus. Yung mga ginabadi nga din na lugaw. ang ginagado na lugaw kaya di naman ni kaglugaw ako na may kaan ng lugaw ako ika-astrasyon ni Aliana na lugaw ron ay ginoo kang lugaw bitaw kay sayang ang Sa food birthday tita Mita naylin. ang tita-mita sa tubig tita-mita ko nali kaya namdum December 31. December 31 ko nos Carmelita ngano nangita mga birthday mga tagtag cake Di bawal mo na naylin. abaw la cake di mo ngano nang mga birthday di na tamang cake din no bukan tala man tag na may birthday din no kapit ang birthday ni si Anday Ikan pa na lang. Umpay, pag makdo nahilin ta. ato si Mama ra kay napamantay distrus palit na ko sa McDo na Hindi pa na ba ka makagmakdo yung nagpanood to. Di sa ron. Kaya pamilya sutso. sila di pa magkuan ron Nakuha ko man ka sa Marta. magkuha pa ko na sa Mama sa katong mga grasya nga para nimo Apo may kwartas nagpasalamat kanila Umpay, pag makdo nahilin ta. patong inasag salamat sa mga ate Salamat mga ate. na naghatag og kanang Mamiso. mamiso na mo Mga tagdog mga wiso na. nimo Na ho. salamat ko Salamat ninyo. salamat ninyo mga ate mga Mga ate, mga kuya ha. Kuya. hagar ni sa Aliana luoy bida pod ni na kasi na nice bahay nag-uo na pod to sig panawag sa di matang istorya kay way signal sa bahay nanawag siya sa do nawag nga mo sa ijang kuan ijang apong kinakasgan katong taga Manila Upa Violet diara minakilak man ka diha nakilak si Upa kay naroy ko nung Aliana nga nagitagpulkan sama naman sir uli dari ang ikaw bantay ni Aliana nga tata Upa wala sa Tita Up. Happy birthday Tita Upaw. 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 birthday ko kita Upaw dengan man sa Upaw birthday kitang upat nagkanta di ka advance ko naman ron July wala kakakantag birthday ko yan si Inuun birthday na naman kasama na Dialis ni Slim si Hilin, pwede mo sa iya pagi para mo gamay. sa grabe ka sa ron Sincerely yours, Christine of Iceland. Sa grabe. Christine na Slim Isa ko niyong pa-Slim. sabi pa Slim wa Mineros pagkaon. ni Slim ko kaya kuskusin nila sumuman nanautan nga ako na Slim ko ano so pa ko nagtrabaho ka rin diri ay nagkabuntag ato ko sa bahay magkan ko suwa og buhat ginamos daghang luto makaon mo tong pa ko ni Slim pagtapos ka rin diri nagtrabaho nagkabuntag ako ganahan mo kaano luto kay sumong gusto magluto-luto usay mo kaan ko utan palidya di na makapamahaw maniud to na laman danang paluto sa di pagkapanyapon inom lang tubig mo so naka-ice cream na ho
Pero gawa niya, basing purong na ako sakit, kaniniwang. Puno le. Hindi sa akin. Kaya, ang classmate nakakita, o ang classmate nga taga-progreso nga mukiring, Lusminda mukiring, isa kong hinggakus kay hamas ang itawag. Kung sa kayo lang, ito kong kinsa ka. Hindi ko kalaw ka kailan na, ang ikaw mong tong news na mo sa kanirta. Hindi nga, hala di mo ko dikaw. Kaya katulong kita, tambok man ka. Tambok kuno ko. Dahil halamit na matay ka sakit. Tambok ko. At kung inon ako sakit ng luto, ako sa kalenderya, nanindala pa kong pagkaon. Mulang niniwang ko. Mas tinani na Eileen. Siya tinani kay tambok man doon. Hala kayong doon. Ano ba ito nga tinani Mas no? tinani ko sa yambay. Pero sa gana na kinumdum sa mga tambok. Ako dahil di ko tambok. Dahil niwang ko tambok. Niwang ko. Haka ko, si mama. Tambok. Ano, matambok na ilong ko dahil. Good ni mama. So mana? Kaya naman si mama kadago. Mga doon naman ko sa'yo ng mama sa una. Kaya din si Buna. Si Una alay. Goni kayo sa tawa. Parang di ko kanina mo kasi sa'yo. Di ang mo kong tambok di. Harang. Katong na sa short ni mga green na. Kaya ko karang tambok ka, pan, 64 kilos. Oh, katong short ni mga nana ni harang na mo. Ayaw, dito yung mga gabi. Short ni nga tambok pa siya mo na suuna na ho. Kalabot to siya, ayaw. Pareha na may ang buhok ng klayawi naman. Ato hinayang sa buhok na, tatakdan ko sa buhok na. Lupad na. Ako, kuliawi man yun ako. May brewe na sa Sulaiman. Na Sulaiman. Sila na. Ang katuhang, ang classmate to nakita sa merkado, si Aliana habang ko nung kinamanguran. Katuhang, nag-question na si Aliana, kung di anak na sang manghod. Abi doon ang kinamanguran. Kaya ang classmate sa kinamanguran. Nanahilin na. Wala agad ang kinamanguran. Para Kasi may mo na yung mamaday. Habang kang anak. Anak. Isa malik, adi lagi. Ang classmate ng kinamanguran, 12 pa edad. Ang si Aliana, naanak kong kinamanguran. Kaya parihami. Kaya namin doon sa nanak sa 39 na. Nung sinaka-anak pa. Aga kong 14 na edad sa ngapo. Ngalipay. Mutmut ko na kung nawa ko na ko'y apo. Kahit ako dito. Nakapatuto. Bukang kakuan. Tawag pa sa dan. Kahit sa luto kaya, rasin lugaw man. Huwag kay baw. Pag na Eileen. Pag kaya ito mukha sa mong nilugaw, ha? Kahit ako dito dahil karajot eh. Kaya na, Amo di continue ra ba na nung ipain mo sa para ba to ha? Kanina sa hindi pa yun dani. Dani ha. Kanina ay dog ay. Asa hindi pa yun naman eh. Alam mo na mission mo na. kaya na. Kapag nahala man yung ipain mo Japon. Painin mo 5 ml na. Parasa mo na le. Kanang sa diyang tuto-tuto karabitang ang predict sa mga disi na makasuka. Ang sabi na kasabot ani. Para sa half dose, if ever, para sa lood, maglood mo gusto tayo half dose ang puto. Harap gyapon yung continue. Ito din yung gihapon, 5 ml. Harap ba sing ito? Gi-orderan man ako dito kasi magdoble. Mga pamanigita Ay, sa ganyan ang tag. naman sa instruction sa box, sa rabato. Ito din yun. Mama hindi ko antay. Train in, nga. Murag try sa si Jay pa ko ano. After meal. Ganyan kayo, ni pain mo, kasi doon tintiyan. Ang dila po. Pwede rin ka nakakuan man. Makauli na tawag ma. Basta di na masukar nga daw ko. Kasi wala siya pamati. Kaya dari, Linda? Mama Marilyn. Oo, pwede di ko marilin. silingan sila? Hindi ka namin dito ako nakatulong. Ano ka mga Ay, di ko marilin. Diyaman, nagbahay, nasak dyan niya ako. si iyong. Oo. Ang ina ni Marilyn. Wala, kaila din sila. Mas nanay diyan, nagkuhan. Mo na yaya sa anak na oran. Wala. Katulong na ako ng resolution. Sa ano, hindi ko Sheila. Ang lugar dyan na natinda. Di ba kaya lang ako doon ko? Tayo mamat sila. Dito ko doon ay sabi ako doon. Apa nila na? Hindi. Dan mo siya man Sheila kaya nang mura ko siya. Gusto ni Sheila na kailangan bisa